Ba't pulang-pula ka ngayon? Wala po. Yung damit pula. Hmm? Ayun po at patapos na dyan sa ano. Patapos na dyan sa header. Oo. Ayan, ginamitan ni Kapuloy ng grinder para di masayang yung hollow block. Ay mga kapariges, update tayo sa ano, bahay ni Crystalline. Bali pa muna ako dito at di pa ako nakaka-upload. May na signal sa amin. Maka-vlog man lang tayo isa o dalawa. Kasi mamaya mga alas 2 ay sakay na kami papuntang Maynila. Yan. Tapos mag-live na rin ako dun sa barracks mga alas 11, mga 11 live. Tapos sunod na live nasa Maynila na. Sila. Pagkain na yung van? Hindi. Mag-commute lang. Commute ba? Pagod pag mag-drive pa ako. Balikan naman. Bus. Superlines? Aircon lang. Oo, ayun. Oo, nang biya aircon. Kasi Adji. Mas gatsa nandyan. Oh. Ayan po si Kapuloy, maglalagay ng header para dyan sa ano, pintuan. Ano nakabungkulan ng Ade? Ang tapos mo kartel niya. Naka-premiere ako. Yan, unang ano natin, si Ate Maris. Shout out kay Ate Maris. Ate Marciana, shout out. Ade tutok mo, martibon mo ka. Ito sa trapal. Siyak mo sa Trapal? ito yung paparalagyan. Ayan po, biglang pumatak yung ulan. Lalagay ng trapal si Kuya Puloy. Oh. Grabe, mainit tapos umulan. Oh. Kailangan maka-stack ng vlog.
Oo. Ang ka puloy. Ayan po at naglalagay ng bakal si Kuya Puloy para sa header yan sa pinto papunta dyan sa kwarto. Tapos ito lalagyan din niya ng header yan para dyan sa terrace na ano maliit. Alam mo rin. Pulang-pula. Birthday. Happy birthday. Next year pa. Next year pa. Ano? Halo? Ye. Halo. Dito pa mo. Yeah, let's go. Cinquila. Aray ko. Sadi ko na kuya. Adi na. Aray ko. Gising ng umaga. Ang sa trabaho
Hirap sa noy di alintana, pangarap matatag. Ang kutsara mo. Oh. Ay, kapal, Jason. Kadilog? Rodi lang. Ito lang din lang. Ito lagi nih. Saan din? Hindi ka makatangga. Hindi lang? Hindi. Ito mo? Relax. Hollow block. Hollow block. Ha? Pilitin mo na. Usa. Ya boleh, pwede niya, no? Ano? Betul pa.
Patong pa yan. Mga tipak-tipak. Sampo header yan. Halo. Alam, baba mo na. Aman guys, Ba't pulang-pula ka ngayon? wala po. Wala may... Yung damit pula. damit. Hmm? Wala na ako. Yung shirt pula. Yung labi pula. Ayun, hindi ako May... Sugat yan. Ah, sugat ba? Ba't anong nangyari? Bakbak. Ah, lip tint. Ka-lip tint. Ano yung nagbabalat yung ano, lips mo? Pag malamig po. Dry. Kala ko birthday mo ngayon. Kailangan pa niya, lagi pinapay. Ayan, balik tayo dito sa taas. Sarap na ano, merienda. Ginataang ano, laman ng balinghoy. Ano, hanap mo kayo pala yun? Ba't mo sa yung kaperas ng plywood na yun? Bale ito, asintadaan to ni Kuya Puloy. Yan, makapantay dyan sa may ano, may biga. Ito, halo ito. Ha? Ano ba? Ito, buti kang halo.
Isa na. Di, halo. Kaya na muna. Halo na muna. Aray ko. Sarap na nga. Kana pa po. Sumaro ka sa tabig sa gilid. Ito ko no. Bayad lang, malalo. Where? Darong mata. Kalso. Ano? Mura bila eh. Hindi lang yan kapon siya na. Hindi nagdalagot. Hindi ka sa mabalang bunga mo ka. Kaya si Rudy lang bahala na. Dakan sa mga na Rudy. Di sandok ka ka. Abutan tayo ka.
Mga rodil ang origin. Hindi lang po. Pag-rock na. Pum. Balyo. Bakal ba ako? Ji, balik mo na, Ji. Tapos mo halik ka lang kung tabi, Ji. Laptop. Di ko maano. Hindi ako makalusot. Pero palit natin sa mga lang kutsara. Nasilap na pag daw. Ha? Nasilap na. Kaya mo, totoo na. Pag namamarang na yun, dapaw na yan. Sinain nyo, totoo na. Kaya, Ji, salamat. Sanog na ang sinaing. Pamugat. Mamugat. Aris kopi. Pamugat na na. Aris kopi. Cutting this. Oo. Pati ko sa loob. Sa loob. Amoy! Sirop!
Doon! Meron na? Salamat. Salamat tayo. Yan ang rib. Buwan sa'yo. Yan ang rib. Lapit. Hindi kayo paabot sa atin. Pag-umatay na. Wala na. Nag-con ako. Halo lang. Stuck na kaya sabi ko ay. Balde. Okay. Tile blocks. Okay. Ano? $10.42 11 bera. Bali ito, ano, tapos na. Dito maglagay ng header. Ito naman yung ano, susunod na yung kaya pulo. Mga 11 po, punta na ako ng barracks.
Kasi may mga maglalib pa. 10:44. Ito yung ginawa kahapon ni Kuya Puloy. Yung ano? Ano pangalan nito, Kuya Puloy? Firewall. Firewall. Daanan ng apoy. Firewall. Kay Kuya Puloy. Ano, umangat na naman ako kagabi. Number 3. Maganda yun. Umangat na. Umangat na naman. Ay, tato sa grinder. Abot na ng grinder. Oo. Oo. Ayan, ginamitan ni Kuya Puloy ng grinder para di masayang yung hollow block. Pag anuin kasi ng kutsara, baka mabiyak, sayang. Pag ginagrinder ni Kuya Puloy. Diba? Dalawa na. Walang sayang. Dalawa na. Ang tulad niyan, grinder din niya ni Kuya Puloy. Tabig. Lapot na. Yan sila Kuya Bobby. Idol Franz Taran dyan. Aji, sigat ko sa baba. Susana sa baba. Baka mamali ka ng apak. Pag-idol yung makasintada. Ayaw na makasintada. Ano po at patapos na dyan sa ano? Patapos na dyan sa header. Pag ganyan. Bali, susunod yan ni Kuya Puloy pag ganito na. Dito naman sa header dito. Papunta sa tiris na maliit. Alright. Yan. At yan po. At punta muna ako dun sa barracks. Kasi mag-11 na. Para makapag live na tayo dun. At pagkatapos ko po ng live, bali din ako makaka-attend sa live nila. Kasi mag-aasikaso na ako dun sa bahay. Mga alas 2 sakay na kami ng bus papuntang Maynila. Yan. Ayan po. Hanggang dito na lang yung vlog na to. At siyempre maraming salamat po. At sana panoorin nyo pa rin yung vlog na gagawin ko. Magbe-video-video ko dun sa ano. Kasi alam ko bawal kasi dun mag-video sa ano, sa PGH. Pero kung makapag-clip-clip ako dun sa labas, mag-vlog pa rin ako. Sana panoorin nyo po yung ano, para ma-update natin yung iba, yung mga sponsor, mga viewers, kung ano na yung resulta ng check-up ni Mrs. Alright? Ako, hanggang dito muli na ito at maraming salamat. Yun. Bye-bye.